Yes, mga kailunggos, may isa na naman tayo na malakas na sound system at from Lambunaw, Iloilo, GM Disco Mobile. Alright, ay papakita ko sa inyo yung lakas ni GM Disco Mobile. Ilunggos, ang sakit talaga sa dibdib, ang sakit talaga ng kanyang lakas. Parang patanggal yung tenga ko. Ang lakas talaga ni GM Disco Mobile, no? From Lambunaw, Iloilo na siya, mga ang lalakas talaga ng mga sound system sa Iloilo at saka sa Capiz. Hindi lang Capiz, may mga taga Cebu at saka Bohol, no? Ang dami talaga. Ang lalakas ng mga sound system nandito sa Bangkal, Carlet, no? Nakita nyo naman mga kailunggos, nausok talaga yung yung alikabok. Umaalsa. Umaangat ba yung alikabok ko right now, mga kailunggos? Tignan nyo. Parang masisira yung camera ko, mga kailunggos, sa kanyang lakas ni GM Disco Mobile, no? Part 1 ni siya. Pala kay GM Disco Mobile at saka sa mga lahat ng mga sound systems sa Iloilo Team Stroker Family. Team Unity ni sila. Team Unity po sila yung GM Disco Mobile. Sila lahat ng Team Stroker Family, no? Salt and Tear, no? At saka yung RC Mobile from Cebu. Nagpunta talaga si RC Disco Mobile sa mga kailunggos, si GM Disco Mobile. First time ko siya nakita sa personal, no, na ganyan pala kalakas si GM Disco Mobile. Shoutout sa inyong lahat dyan, sa mga crew ng GM Disco Mobile at lahat ng mga Team Stroker Family at saka sa lahat ng mga sound system sa Iloilo at saka sa Ruhas, Capiz. Shoutout sa inyo, ABS Disco Mobile. Alright, pakitang gilas din sa mga netizen, no? Alright, mga kailunggos, talagang sobrang lakas talaga ng sound system po na ito. Grabe, napapakabog-kabog yung puso ko. Lakas talaga ng tama ni GM Disco Mobile from Lambunaw, Iloilo. Ito na, makikita nyo talaga si GM Disco Mobile. Magpapakitang gila siya sa inyo, no? Alright, ito, titignan nyo si GM Disco Mobile. So, ladies and gentlemen, GM Disco Mobile. GM Disco Mobile.
mga kailonggos, please support lang sa aking video at saka sa aking page. Please support, like and share. Pakipalo na lang mga kailonggos sa aking page, no, para tuloy-tuloy ang ating kasiyahan, no, alright, no. At saka marami pa talagang si Ilonggos TV na maipapakita sa inyo ng mga sound system na hindi nyo pa nakikita mga kailonggos, Ilonggas, kahit hindi man Ilonggo, Ilonggas. Makikita nyo sa aking mga video kung anong kalakas ang mga sound system sa Iloilo para mapakita ko, mapatunayan dito sa video ko na ganyan kalakas. Ito nga, nagtatagalog na nga ako para maintindihan nyo. Tsaka salamat sa lahat ng mga nagsusupport kay Ilonggos TV. Tsaka sa mga susuporta pa lang, please follow and share sa kay Ilonggos TV at like na lang din sa aking page, no? Alright mga kailonggos, para updated kayo sa lahat ng mga ipapalabas ni Ilonggos TV na video sa inyong wall, Alright, patuloy lang sa pag-support kay Ilonggos TV, and thank you, God bless sa inyong lahat. Sobrang lalakas ng mga sound system natin sa Iloilo dito sa Pilipinas. Sa Iloilo ang the best gid nga sound system nga pinapalabas na malalaki, talagang malalakas talaga. Thank you very much mga kailonggos, Ilonggas.